Hello po, gagawa po tayo ngayon ng world's best burger. Syempre ito pong gagawin ko, ito po yung version ko na masasabi kong masarap or mas masarap kaysa sa original. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Huwag pong kakalimutan i-click yung bell para po ma-notify kayo sa kada may bagong mga recipe akong i-upload. Promise po, marami pa pong mga masasarap na mga recipe i-upload ko. Paki-like na rin po itong video. Umpisan na po natin. Bali po itong ating ground pork, lalagyan natin ng salt. Tapos lalagyan din natin ito ng ground pepper, black pepper po. Tapos haluin muna natin ito. We need to make sure na mahalo siyang mabuti para at least sigurado natin tayong may spread yung lasa or yung nilagay natin dun sa karne. Tapos lalagay na po natin yung frozen na butter po to, ilalagay natin. So kinayod ko siya para magandang mahalo dun sa karne. Ito po yung isa pang nagpapasarap dito sa ating gagawin. Tsaka magiging juicy po siya, hindi siya magiging dry pagka niluto na po natin. Tapos haluin na po natin siya ng mabuti para lahat ng parte ng karne ay malagyan ng butter. Tapos po ilalagay ko na yung aking sikretong sangkap na wala dun sa original recipe. Ito po yung kinayod na cheese. Alam naman po nating lahat na isang nagpapasarap sa ating hamburger yung cheese. Kaya madalas order tayo ng cheeseburger instead of hamburger. Ngayon po yung ginawa ko, isinama ko na siya or inihalo ko na dun sa karne. Kaya talaga namang napakalasa ng cheese or napakasarap nitong ating gagawing patties. Kasi napaka juicy pa po nito dahil dun sa butter tapos meron pang cheese. Kaya hindi kamukha nung iba na dry yung naging texture nung nila, nung patties. Ngayon po okay na to, ready na, ayos na yung pagkakahalo nito. So gagawa na tayo ng patties. So bilugan nyo muna, tapos pagtas yung bilugin yung karne, then ipaplat nyo siya. Depende po to kung paano kalaki yung gusto nyo gawin na patties. So igawin nyo po lahat, then mas masarap ito kung nilalagay nyo muna sa rep kahit mga 30 minutes lang bago nyo to pipirituhin or bago nyo to ilulutuin. Magluluto na po tayo. So baling ginawa ko po dito sa akin, niluto ko siya ng 5 minutes each side. Kung gusto nyo po ng medium or medium, kahit mga tig 4 minutes lang po each side, pwede nyo nang nilutuin. Napakasarap po nito at napaka juicy pa nito.
Sana po matry nyo to, ay panigurado po akong masisiyang kayo or magugustuhan nyo. Tapos po pagka okay na po to, luto na, lalagyan muna natin ng cheese bago po natin alisin sa ating pan para po medyo mag-melt yung cheese natin. Kahit anong klaseng cheese po pwede nang ilagay dito, kahit anong gusto nyong cheese, so pwede yung gamitin. Kahit dun sa inalo natin dun sa karne, pwede rin po. Ayun po, okay na to. Kahit anong gusto nyo pong ilagay na dun sa ating hamburger, pwede po maglagay kayo ng kahit anong klaseng gulay or cucumber or tomato, onion, pwede rin po. So it's up to you kung anong gusto nyo ilagay na mas gusto nyo. Pickles, pwede rin, kahit ano. Ay, napakasarap po nito. Sana po matry nyo to at sigurado ako naman na masisiyahan kayo pagka natikman nyo to. Kakaiba, kaya po siguro tinawag itong ng world best burger, kasi po dahil napakasimple niya, napakadaling gawin, pero at napakasarap po. Tapos kung meron po kayong pambalot, balot nyo, pwede na po itong baunin or pwede nang kainin to. Ito po si Bunso, sarap-sarap na naman po dun sa ating ginawa para sa kanyang dinner. It na eh. Bigyan na pala linamnam. Nice. Masarap yung niluto ng daddy. Na, Yara. Masarap yan. Nasabihan mo kanong ang daddy. Thank you. Thank you.